One, two, three. Hmm. mapo sa ating lahat. Mayon buntak sa atong tanan. <laughs> Sino ang nakakainti? Uh, oh. mm. <laughs> mm. so happy new year. Okay po. Uh, kumusta ang tulok nyo kagabi? Wala na po? Wala na? Walay? <laughs> okay. uh, Nagpapasalamat po tayo sa Panginoon dahil pinigyan tayo ng Diyos ng magandang panahon ngayon. Basta walang bagyo ngayon. Uh, sa pamita ng biyay ng Diyos, uh, kahit sa ginanang pandemic, uh, magkaroon tayo ng uh, pagtitipon na ganito para sa New Year Retreat uh, para sa 2022. Okay. Uh, kaya po, uh, bago pang simula, lahat tayo muko ang manalangin. Mabaging aming dakilang amang Diyos na nagmamahal sa amin. Maraming salamat po sa inyong pagbibigay ng oras na ito upang uh, makapag-aaral ng inyong pananasalita. Dahil sa inyong dakilang biyaya uh, at sakripisyo sa krus, kahit kami pa ay mga miserable yung magkasalanan, kami pa ay naligtas ng lubos mula sa walang hanggang pagturusa. And dahil sa inyong patuloy na pagkabay sa amin, uh, kami pa ay nanatili sa inyong maluwa ating iglesia. Uh, dahil sa inyong mahalagang pangako, uh, meron po kaming buhay na pakasa tungo sa inyong uh, maluwahating kaharian na darating. Ngayon din po, kami pa ay nakatipon sa inyong harapan uh, sa pamitan ng inyong biyaya. Pakikabayan niyo po kami sa oras na ito sa pamitan ng inyong banal na espirito. Uh, Pakibuksan niyo po yung maming isip puso, upang matanggap ang inyong biyaya ng mabuti sa pamagitan ng pagkataong ito. Uh, Meron pong mga kapatiran na hindi pa, hindi nakadalo sa uh, retreat na ito. Uh, pero uh, meron po silang mga uh, online uh, retreat. Uh, Tulungan niyo po kaming lahat upang maunawaan ang inyong banal na salita sa pamagitan ng uh, pagkataong ito uh, ayon sa inyong kalooban. Nagtitiwala kami sa inyong pagkabay sa oras na ito. Uh, itinalangin namin ito sa pangalan ni Yesus Kristo, aming Panginoon. Amen. Buksan po natin ang Biblia. Apocalypse chapter 22. Apokalipsis, chapter 22, verse 12. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. Ako ay malapit ng dumating, ang dala ko ang aking gantimpala upang gantihan ang bawat isa ayon sa kanyang ginawa. Sa huling chapter ng Biblia, sinabi ng Diyos, ako ay malapit ng dumating. Hmm. Eh, ito po ay isinulat ni Apostle Juan, mga 1,900 years ago. So, Tapos, uh, yung mensang ito, lalong-lalunas -lalong para sa ating panahon, ito pa ay angkop na angkop na mensahe eh, para sa ating lahat dahil talagang malalapit na ang kanyang pagtating. Uh, ako ay malapit na, uh, malapit na, ako ay malapit nang dumating. Kaya pumarito siya sa mundong ito upang iligtas ang mga magkasalanan sa pamamagitan ng kanyang sakripisyo doon sa cross. And pagkatapos siya ay muling mabuhay, siya po ay umakyat sa langit And tapos naiwan niya yung mensang ito na malapit na ang kanyang pagtating. Hmm. Tapos, uh, sa ating panahon, uh, nakikita natin yung maraming tanda ng katapusan ng panahon. Uh, kaya po, oh, ito pa ay talagang mensahe para sa atin lalong-lalo na para sa uh, new year uh, 2022 hmm. sabi ng biblia uh, hindi lilipas ang lahing ito uh, kaya po uh, gaya ng pinagrampon natin ang bansang Israel muling bumangon sa ating uh, panahon uh, kaya po uh, uh, yung natitirang oras ay hindi pala marami. Hmm? Uh, ako ay malapit nang tumating. Natapos, at dala ko ang aking gantim pala. Uh, uh, ano pang susunod na mensahe ng Panginoon Jesus? Uh, dala ko ang aking gantim pala. Uh, yung pang kasunod na mensahe. Ibig sabihin, uh, pa ang kasunod na proseso pagkatapos ng kanyang pagtating para sa ating lahat, uh, gaya ng alam po natin, uh, meron pong paghuhukom ni Kristo para sa lahan ng mga uh, ligtas. Eh, kaya po, uh, yung gaya ng uh, title po natin uh, para sa New Year, uh, upang uh, ipangaral ng ibanghelyo ng mabuti, uh, meron po tayong ganitong pagtitipon. Kaya po sa pamamagitan ng biblia kailangan natin palakasin yung ating loob uh, upang magampanan ang kanyang mission uh, para sa kanyang kaluhatian. dala ko ang aking gantimpala para ano po upang gantihan ang bawat isa uh, ayon sa kanyang ginawa uh, bawat isa uh, yung gantimpala uh, ngayon yung topic naman po ay ano po yun uh, gantimpala tsaka... Uh, kaluwahatian na ipinaako ng Diyos uh, para sa ating lahat. Hmm. Kumusta po ang inyong gantimpala ngayon? Marami po ba o konti doon sa langit? Uh. Kumusta po ang inyong balanse sa inyong bangko? Huh? Uh. Meron po? May utang lang? <laughs> uh. Kumusta po ang inyong balanse doon sa langit? Yung gantimpala niyo? Marami po ba o konti? Kailangan natin isipan ito ng mabuti. Hmm. Kaya alin po ang gusto nyo? Maraming gantimpala o konting gantimpala? Ano po? Marami. Uh, uh, marami. Ang gusto ko marami. itas na yung kamay. Parang wala po. Meron pong wala. Ayaw ko po. Ah. Alin po ang gusto nyo? Marami po, marami. Marami po, marami. eh, Marami ba ito? Parang medyo mababa, ano? Naiya. Nahiya po sila. Ah. Dala ko ang aking bantim pala. Ibig sabihin, pagandahan ninyo ang iyong sarili. Ano po? Kasi meron pong hukuman ni Kristo. kaya upang kantihan ang bawat isa. Ibig sabihin, Uh, kayo pong lahat ay harap sa Diyos nang hmm, ng mag-isa. Sa tabi nyo, walang pastor. Sa tabi nyo, walang leader doon. Sa tabi nyo, walang tatay, nanay. Ikaw lang haharap sa Diyos. Hmm, bawat isa. Yung panghukuman ni Kristo. Tungkol sa ating ginawa. ginawa. Hmm. Hindi tungkol sa ating isip lang, uh, mapuso lang, huh? tungkol sa ating ginawa. Uh. Eh, kaya po ito pa ay uh, seryo, seryosong mensahe para sa ating lahat. Uh, darating daw ang Panginoon Jesus, masaya ako. Uh, pero hindi po yon lahat. Kung darating na ang Panginoon Jesus, meron pong kasunod na proseso. Okay? Uh, dala ko ang aking gantimpala uh, upang gantihan ang bawat isa uh, ayon sa Kanyang ginawa. Hmm? Eh, hindi natin alam kung kailan siya darating. Ibig sabihin, hindi natin alam yung eksaktong petsa o oras ng kanyang pagtating. Ay, yung pang hiwaga. Ano? Uh, uh alam ng amang Diyos uh, yung eksaktong petsa. Pero maliban sa kanya, walang sinuman nakakaalam tungkol doon. Pero, pwede natin masabi na malapit na. Bakit po? Kasi nakita natin yung mga katuparan ng Uh, tanda ng katapusan ng panahon. Doon sa unang Thessalonica, chapter 5, verse 3, uh, kapag sinasabi nila kapayapaan at katiwasayan, uh, kaagat darating sa kanila ang biglaang pakawasa ng gaya ng pagtaramdan sa pangaanak ng babaeng nagtadalang tao, walang makakatakas pagtaramdam sa pag-anak, pang ng babaeng nagdadalang tao. Hmm. Eh, ito, mo siguro alam ng mga sisters kung ano ito talaga. Uh, pero mga brothers, sa totoo lang, walang idea tungkol dito. Uh, so, alam po natin na mahirap ito talaga. Pero hindi natin alam kung gaano kahirap. No? Tama po ba mga brothers? Uh, sinabi ng doktor, ah, yung due date nyo, yung baby due date nyo, mga January, mga January daw, New Year baby na, mga January. Pero hindi natin alam kung kailan talaga yung eksaktong petsa. Pero alam ng doktor na mga January, mga January. Tama po ba? Uh, Gayon ito. Oh, hindi natin alam yung eksaktong petsa ng pagtating ng Panginoon Jesus. Pero alam po natin, malapit na talaga. Uh, eh, kaya mo, siyam na buwan daw, hmm? uh, hindi lilipas ang lahing ito. Uh, kaya mo, kaya ng pinarampo natin noong Wednesday sermon din, uh, uh, yung speaker ng Wednesday sermon, sabi, sabi niya naniwala daw na uh, naniwala daw niya na darating ang Panginoon Jesus uh, habang buhay pa siya. Uh, bakit po? Ano pang base yan? Dahil sa yung sinabi ng Bible. Uh, nung nakarang linggo, dumating na po yung uh, malakas na bagyo doon sa Bisaya region. Alam niyo po ba? Uh, malakas po yun. Hmm? Eh, ipakita ko sa isang ano po, yung Ninety chance Typhoon audit will hit Cebu, December 13, 2021. My warning. Ilang percento? 90%? percent? Ibig sabihin, sigurado na yon. Sigurado. Kung 50-50, medyo ano po, titingnan pa. Pero 90% daw, chance, typhoon audit will hit Cebu. Meron pong mga petsa pa, no? Kaya dumating na po oh, yung typhoon, kaya nang sinabi nila. Huh? Uh, signal Uh, Signar 1, 2, 3, 4, 5. Ito, ano po, December 16, 11 a.m. December 16 ng gabi, dumating na po yung uh, signal 4.5, parang ganon. Hmm? Doon sa Bohor, mga 5 na daw. Hmm. Kaya po, uh, sa totoo lang, meron akong mga, mga maraming experience uh, tungkol sa Baguio. Dahil dati, nandun po ako sa Bicor. Hmm. Kaya nang narinig ko po yung mensaheng ito, Oh, nagtanong ako sa mga tao, oh. ay, darating daw yung bagyo. Oh. Signal 3 daw. Sa panahon yun, Signal 3. Ah. Okay na yun? Okay na? Walang bagyo dito. Sabi nila, walang bagyo daw dito. <laughs> Nang dumating ako sa Cebu, noong July, nagtanong ako sa mga kapipahay mga miyembro, meron po bang bagyo dito? Wala daw. Walang bagyo dito. Meron, pero mga Signal 1 and 2 lang. Uh, wala daw. Kaya, hindi nila ini-expect, inaasan, na ganito pala, ang, ganito pala ang Signal 4. Kasi wala silang idea talaga tungkol sa Signal 4. Sa December 16, sabi ko sa mga membro na Signal 4 daw. Dapat, ihanda nyo ang inyong sarili. Balikan na sa bahay. May pasok pa daw. May pasok. Ano ba yan? Ah... Uh, sabi ng iba, okay daw yung bahay nila. Uh, kubo lang naman yung bahay nila, paano ito okay? Uh, sa harap ng signal 4, malapit sa dagat pa. Uh, okay daw, walang problema daw. Uh, ibig sabihin, uh, kaya nagtanong ako sa kanila, dati dumating daw yung malakas na bagyo. Uh, kaya yung tanong ko, Natun, natumba ba yung poste? Hindi daw, hindi po yun malakas kung ganun. Uh, kung malakas sila, dapat natumba na yung mga poste. Uh, wala daw. Okay daw. Dumating na ang bangkyo, may trabaho pa sila. Ilan sa kanila ay namatay. Eh. Natapos Tapos yung bahay, okay daw. Malapit sa dagat, nawasak lahat. Wala na talaga. Walang preparation. Uh, Ibig sabihin, hindi nila alam kung ano ang ibig sabi ng Signal 4. Uh, sa Church naman po, meron pong pakahanda. Pero sa harap ng Signal 4, kahit anumang pakahanda, walang kabluhan yan. no? Kaya natunbat po yung lahat. Uh, kaya wala akong motorcycle, wala akong bicycle. Kaya uh, gina, uh, ginagamit ko yung habar-habar. Alam niyo po ba, habar-habar? Kaya yung binili nila, tubig. Kasi walang tubig. Mahal na mahal yung tubig. No? Kasi walang generator. Uh, kahit mayaman sila, walang generator. bangke po? Kasi hindi nila alam kung ano ang ibig sabi ng Signal 4. Walang experience. Uh, pero, meron pong mga may alam tungkol doon. Uh, yung mga may karanasan dati. Kaya po, uh, maraming bahay na pinsala dahil sa mga uh, malaking punong kahoy na natumba. Bakit po natumba ito? Malaki naman. Hmm? Bakit po ito natumba? Bago ang pagtating ng bagyo, dapat inalis nila yung mga sanga. Yung pang so kung dumating na yung ganitong bagyo doon sa Bicor, uh, two days before, one day before, inalis nila yung mga sanga, lahat. Ah, kasi kung marami ang sanga, kahit malakas ang kahoy na ito, dahil sa yung bigat niya, ay natumba yon, Matutumba yun. Hmm? Ngayon, inalis nila yung mga sanga. Pagkatapos, natumba na yung kahoy. <laughs> huli na. Huli na ito. Huli na. No? Uh. Uh, kaya po, uh, meron akong mga lesson na nakuha. Ano? Uh, uh, hindi natin alam talaga kung ano ang ibig sabihin ng Biblia uh, ng lubos. Kung naunan po natin talaga ang sinabi ng Bible ng lubos, uh, hindi po ganito ang ating kilos at isip siguro. Uh, eh, kaya po, uh, nang bumisita ako sa mga ilang membro o bahay ng mga family pamilya ng membro, nawala na po yung bubong nila. Kadalasan nawala yung bubong nila. Eh, meron pong mga nawasak, pero walang picture para sa mga nawasak kasi nothing naman. Baki kailang picture. Uh, kaya po, ito, bubong, wala na. Yung dalawa, dito naman, nag pa rin yung, uh, ano, kaya, mm, malakas. Eh, walang signal. Kaya meron pong lugar na may signal, doon sila nagatipon. Kaya marami sila sa harap ng isang more. Kasi may booster daw. Sabers Tipo. Uh, nagpunta ako dito maraming beses kasi ito pang pa pinakamalapit sa atin. Isang hardware shop. May trabaho pa daw sila nang kahit tumating na yung bagyo. Kaya po, anong nangyari sa kanila? Mm. The sound, okay po. Kanina, ano po yon? Saber po. Totally collapse. Totally collapse. Mahabang mga Nag-overtime daw sila. Nag-overtime. Kailan sa kanila nandun pa nang nawasak ang gusali na ito. may mga, mga ilan sa kanila ay namatay daw. Kaya hangar na bagay na ito, sa totoo lang. Hmm. Kaya may, may uh, warning ng pag-asa. Signal 3 daw, signal 4 daw. Super time na. Eh, na. Sa totoo lang, nalaman po natin tungkol doon. Hmm. sa panahon yon, mga umaga-hapon, kaya uh, sa ako naman po, bumili na ako ng tubig, bigas, sa church, uh, kasi medyo iba na ito talaga. Uh, ah, hindi nila alam. pala Kaya mga 4pm, mga 5pm, nakabili kami ng mga tubig, bigas, dumating na po yung mga bagyo na ito, mga 7:30 hanggang 11. Mm, dahil sa yung hagupit ng hangin, uh, yung kapi din namin timpo, yung bubong nila ay lumipat, nakalipat sa ibang lugar. Ah, huh? uh, kaykan chapter 22 Kaikan, chapter 22, verse 3. Ang matalinong tao ay nakakakita ng panganib at nagkukubuli siya, ngunit napapatuloy ang ulang muwang siya ay nagturusa. Ang matalinong tao ay nakakakita ng panganib at nagkukubuli siya. Eh, sino ang matalinong tao? Yung mga liktas, no? Uh, matalino daw sila, pero hindi nila alam. Kung ano ang signal four pala? Yung mga gobernador doon, yung mga ano, politiko, hindi nila alam, walang preparation. Kung ano ang Signal 4. Uh, tungkol sa Bible naman, mas ano, lalong lalo na. Uh, ang matalinong tao nakakita ng panganit. Tayo po ang matalinong tao. Ay nakakita ng panganib, nakubuli siya. Uh, alam po natin kung ano ang darating. And tapos, kailangan natin mangunawaan kung ano ang darating ng, ng mas maigi. Ngunit nagpapatuloy ang walang muwa. Siya ay nagturusa. Uh, yung pang nangyari na eh, ito pang mangyayari sa ating hinaharap. Uh, kaya po yung mga nakaalam tungkol dito, tumutulong sila sa mga tao. Inihanda nila ang kanilang sarili. Kaya meron po silang tubig, bigas, generator. ginagamit nila upang tulungan sa mga kapipahay, mga kapwa. Uh, kaya tayo po ay matalinong tao. tao. Hmm. Kaya dapat tayo po ay tumulong sa mga kaluluwa uh, na hindi nakakaalam kung ano ang darating talaga sa malapit na panahon, madaling panahon. Eh, ngayon po, meron pong warning na po sa Viber. Ngayon naman, mga signal ano po yun sa tingin nyo? 2022, signal ano na? Signal 1? Lampas na yata, signal 1? Tama po? Sa Cebu naman, wala daw yung bagyo sa loob ng mga 30 years, mga 20 years, 30 years, walang, signal, walang, wala daw. Nakita ko po yung, ano, yung, yung, ano po, yung root ng pagdating ng bagyo. Uh, sa tingin ko, siguro, darating din next year. <laughs> May daanan na na ginawa nila. Taon-taon <laughs> uh, yata ito. Kaya papano. Bakit po? Dahil sa papabago ng klima. Walang tubig. Walang pakain. Takutom. Tanda niyo po ba yung sinabi ng Panginoon Jesus? Takutom. Salot. Ngayon, mga minimum signal 2. Ngayon, signal 2 na. Oh, next year, next, next year, hindi ko alam. Signal 3 na. Hmm? Talagang malapit na po ang kanyang pagtating. Kaya, sa pamagitan ng ating sakripisyo, uh, kailangan natin uh, tulungan ng mga kaluluwa para sila din po ay maliligtas sa darating na yung kalamidad. No? Lalong-lalong na doon sa imperno. Kaya po yung meron, pong mga tao na tumulong sa mga um, mga nairapan sa Baguio. Oh, kaya nakita ko po yung mga ah, sino-sino daw, mabuti daw. Huh? Uh, may bigay daw yung tubig, mo ano daw. Hmm. Eh, kaya mabuti pala ang ginawa nila. Pero tayo naman po, oh, uh, meron po tayong uh, kalaman tungkol sa ating hinaharap, alam po natin kung ano ang tunay na mabubuting gawa uh, para sa kaligtasan ng ibang kaluluwa. Yung pang-tunay na kaligtasan. Okay? Eh, kaya po, kung darating na ang Panginoon Jesus, ano po ang ating uh, pag-asa? Doon po sa uh, Unang Thessalonica, chapter 2, verse 19, Unang Thessalonica, chapter 2, verse 19. sapagkat ano ang aming pagkasa o kagalakan o putong ng kapurihan sa harapan ng ating Panginoon Jesus sa Kanyang pagtating? Hindi ba kayo? Hindi ba kayo? Ibig sabihin, yung mga naligtas doon sa Thessalonica Church, sila po ang uh, pagkasa ni Apostle Pablo, sila po ang kagalakan ni Apostle Pablo, sila po ang putong ng kapurihan. Uh, ni Apostle Pablo sa harapan ng ating Panginoon Jesus sa kanyang pagtating. Uh, kaya po, kung meron pong mga naliktas sa pamipan po natin, uh, sila po ang uh, naghihintay sa atin doon sa langit. Hmm. Eh, sila po ang ating uh, hatian Kaya doon po sa Daniel chapter 12 verse 3, ang mga pantas ay makniningning ng tulat ng kaningingan ng langit. Ang mga makpabalik ng marami sa katuwiran ay parang mga bituin magpakailaman. Hmm? Parang mga bituin daw magpakailaman. Huh? Kaya, uh, yung mga tumulong, yung mga naligtas sa mga kaluluwa mula sa bagyo, uh, sila din uh, mabubuting tao, pero yung mga naligtas sa mga tao mula sa walang hanggang pagturusa doon sa imperyo. No? Uh, ito ang pinakamabuting tao. Uh. Meron po tayong tunay na kaligtasan. Ang mundong ito ay puspos ng ngayon. Ang mundong ito ay puspos ng uh, bulang propeta. Uh, gaya ng sinabi ng Panginoon Jesus, ibang-ibang helyo. Tayo naman po, kabutiang palad, tinanggap po natin, natanggap po natin ang totoong ibanghelyo. Ito pang pinakamahalagang bagay. Hmm. Parang yung mga may generator na doon sa Cebu. Yung mga may generator, uh, eh, medyo walang problema. And then tumulong sila sa iba. Meron po tayong totoong ibanghelyo. helyong, hmm. kahalaga ang totoong ibanghelyo lalong-lalo lalo na sa ating panahon. Hmm? Kaya, gaya ng sinabi ng Panginoon Jesus, hmm, uh, ano po ang tanda daw ang katapusan ng panahon? Mga takutom, salot, makaroon ng mga bangay na kakilakilabot, mga dakilang tanda, mga malalakas na lindor. Uh, bago ang pagtating ng bagyong ito, lumindol ang Korea doon sa isang bahagi ng Korea, sa Majejo Island daw. Mm. Nang bata pa ako, uh, wala pong sa Korea. Uh, mm. uh, pero ngayon, lumindol. Mga taon-taon pa. No? Uh, lumindor din doon sa Tokyo. Eh? Nang lumindol ang Tokyo, Lumindor din doon sa Becorn. Uh, kaya po, uh, talagang malapit na ang kanyang patating. Doon sa Marcos chapter 13 verse 8, sa uh, sapagkat maghihimasik ang bansa laban sa bansa, ang kaharian laban sa kaharian. Ngayon, gusto nilang makaroon ng giyera sa pagitan ng China and Taiwan, tapos Ukraine, tapos ano? Russia. At lilindor sa iba't ibang dako, makakaroon ng takutom hindi lamang dahil sa pagbago ng mo hindi lang hindi lamang dahil sa init kundi da, pati dahil sa mga uh, mga baha bagyo inalis nila yung lahan ng pagkain kaagad kaagad ang mga ito ay pasimula lamang paghihirap pasimula lamang paghihirap hmm. sa ibang version naman po sa English these are the beginning of birth pains Paghirap sa English version, ano po? Birth pains. Birth pains. Hmm? Kung malapit na ang petsa, mga January tao. Kung ganun, siguro next week, yung mga sisters na buntis, nagkaroon sila ng, konting sakit, ano? Unti-unti. Oh, siguro malapit na yon. Beginning of birth pains. Ako ay malapit nang dumating, antala ko ang aking gantimpala. Ha, uh, upang gantihan ang bawat isa. Bawat isa. Ayon sa kanyang ginawa. Tapat uh, dapat tayo pa ay manatili sa iglesia. Iglesia. Okay? Uh, iglesia, ano? Uh, iglesia A, Iglesia B. Meron po tayong mga iglesia na tinitirihan po namin. Natin. Uh, mo, pero, uh, hindi po ito ibig sabihin. Meron pong gantimpala para sa isang church ng mga group. Uh, group, uh, group reward? Wala pong ganyan. Isa-isa uh, lahat. Hmm? Hmm. Uh, kahit malakas ng Church A, sa loob ng Church A, meron pong tamad na miyembro sa kanila. konti lang yung gantim pala. Naintindihan po? Naintindihan po? Kanyang-kanyang uh. eh, kinawa -kanyang hmm. Kaya bilang bahagi ng katawan ni Kristo, meron po tayong mga tungkulin, meron po tayong mga mission na kailangan natin tuparin. yon kailangan natin tuparin talaga bilang mo leaders, bilang mga young adults group, bilang ano na, mga women's group, mo ano-ano. Bilang isang naligtas sa lugar, lugar ko, yung lansangan niyo, yung barangay nyo. Oh. Uh, kayo po ang missionary doon. Hmm. Eh, kaya po, kung darating ang Panginoon Jesus, uh, gagantihan ng Diyos ang bawat natin, bawat Christian. Meron pong tanglinghaga tungkol dito. Uh, Lucas chapter 19. Buksan po natin ang Biblia. Lucas chapter 19. Verse 11. Samantalang pinapaka, uh, pinapakinggan nila ang mga bagay na ito, nagpatuloy siya at nagsalaysay ng isang talinghaga sapagkat siya ay malapit na sa Jerusalem at sapagkat uh, kanilang inakala na ang kaharian ng Diyos ay mahayak ng kaagad. Sinabi, niya, sinabi nga niya, uh, isang mahalikang tao ang pumunta sa isang malayong lupain. Sino po sila? Ang Panginoon Jesus. Upang tumanggap ng isang kaharian, ang pagkatapos ay bumalik. Uh, ito pa ang ibig sabihin ng uh, ikalawang pagtating ni Jesus. Tinawag niya ang sampo sa kanyang mga alipin at binigyan sila ng sampung mina at sinabi sa kanila, Ipang uh, lakar ninyo ito hanggang sa ako'y dumating. Hmm. Tapos, verse 16, dumating ang una, nagsasabi, Panginoon, tumubo ang inyong mina na sampung mina pa. Sinabi niya sa kanya, magaling, mabuting alipin, sapakat naging tapak ka sa kaunti mamamahala halaka sa sampung lunsod kaya akala nila uh, talagang darating na ang kaharian ng Dios kaagat sa panau ni Jesus pa kaya uh, ibinabahagi ni Jesus ang isang tanging haga uh, babalik pa ako hmm. tapos kung bumalik na ako may may ni Kristo isa sa kanila, ano po, Panginoon, tumo ba ang inyong mina na sampung mina pa. May ibinigay ng Diyos yung buhay natin. Una, yung kaligtasan po natin. Tapos yung buhay natin, yung oras natin, yung katawan natin, yung mga, mga lahan ng bagay ay nasa atin ay nanggagaling sa Diyos. Tama po ba? Anong tawag ito? Tayo po ay katiwala katiwala. Kaya, meron pong gantimpala para sa mabubuting katiwala. Kaya yung una, kailangan natin tandaan na yung lahan ng bagay ay nasa atin ay sa Diyos. Tama po ba? Naintindihan po? Antong na po? Naintindihan niyo po? Oh, po. Kaya dapat ito gamitin ng mabuti. Hindi ayon sa ating sariling kagustuhan, kunti ayon sa kanyang kalooban. Dito sa Bible. Hmm? Magaling, mabuting alipin. Ito ang dapat narinig natin. Tama po ba? Hmm. Sapagkat maging tapa ka sa kakaunti, mamama, uh, mamahala ka sa sampung lunsod. Wow! sampung lunsod daw yung ganteng pala ito, malaki po ba o maliit? malaki po ba o maliit? malaki po ba o maliit? medyo maliit po ito yung boses nyo medyo ano na hindi sapat kung sampung lunsod hmm. yung isang lunsod naman dito sa mundo gaya ng Metro Manila malaki po yon, pero iba po ang sukat Uh, yung antas ng suka doon sa langit, yung yung lunso dito, yung lunso doon, makaiba yun, no? Tama po ba? Yung isang lunso doon sa langit, syempre, mas malaki kaysa anuman sa mundong ito. Siguro, parang isang planeta na yata, no? Isang lunso, isang planeta. Natakuan ng mga scientifico, ang isang planeta, kasi laki ng mundo natin, isang planeta, alam niyo po ba ano ang materialis ng planetang ito? Sabi nila, sabi ng scientifico, diamond daw. Diamond. Isang planeta, planeta ay nabuo ng diamond. Doon sa planeta, yung diamond ay parang bato lang. Kaya yung sampung lunsot, uh, tandaan po natin, eh, napakalaki ang gantimpala ng Diyos. Hmm. eh kaya uh, siya po ang takapalika hmm, siya po ang lumika ng lahan ng bagay siya po ang hari ng mga hari uh, meron daw siyang gantimpala para sa atin kaya ito po ay seryosong uh, bagay para sa atin kaya ano pang ang kagustuhan ng Diyos mo inisip po natin na ay tama na lang yung kantimpala ko tama na lang uh, siguro brother dito mas mabait sa kanya mas maraming pala na lang sa akin tama na lang yung pangkalubban ng Dios hindi hindi po hindi kahit sinuman meron pong dakilang pala na inihanda ng Dios uh, uh, yung hindi ko kailangan yung maraming kantimpala uh, ano alin po ang gusto niyo marami uh, Sige po, marami pero hindi kailangan Marami. Hmm. Ah, hindi po. Oh, ano po ang kagustuhan ng Diyos? Ah, ah, sana tanggapin natin ang takilang gantimpala ah, mula sa Panginoon, sa pagtating niya. Hmm? Ah, dahil siya po ang ating ama. Ah, yan ang kagustuhan ng ating ama. Hmm? Kaya Mateo chapter 25 din po, meron pong haga Mateo chapter 25. Tungkol dito. Verse 21. <coughs> Sinabi sa kanya ng Panginoon niya, Magaling, mabuti ang tapa na alipin, maging tapa ka sa kaunting bagay, pamamahalaing kita sa maraming bagay. Pumasok ka sa kagalakan ng inyong Panginoon. Magaling mabuti tapan na alipin, alipin. Naging tapak ka sa kaunting bagay. Sinabi ng Panginoon Jesus, kaunting bagay, kakaunting bagay. Hmm. Sa totoo lang, yung ginawa natin ay mo, hindi naman uh, malaking bagay. Tama po ba? Para sa yung pagtitipon din nito, may sakripisyo tayo. Pero hindi naman grabe no? Yung sakripisyo natin, no? Uh, may sakripisyo, pero konting bagay sa totoo lang. Pero kahit konting bagay ito, uh, dahil sa konting bagay, eh, inihanda ng Diyos ang malaking bagay. Ano pang dahilan? Matthew chapter 10? Matthew chapter 10 din po. Verse 42. Ang sinumang magpigay ng kahit isang basong tubig na malamig sa isa sa mali maliliit na tao, maliliit na ito sa pangalan ng isang alagad. Katotohanang sinasabi ko sa iyo, tiyak na hindi siya mawawalan ng kanyang gantimpala. Sinumang magbigay ng kahit isang basong tubig, basong tubig, ito po, ito. Basong tubig, na malamig sa isa sa mali maliliit na ito. Maliliit na ito. Maliliit na tao. Sa pangalan ng isang alagad bilang ligtas. Ano? Katotohanan ang sinasabi ko sa iyo, tiyak na hindi siya mawala ng kanyang gantimpala. eh naunahan niyo po ba ang mensaheng ito? oh kahit maliit na bagay, uh, may gantimpala mula sa Diyos. Tama po? Tama po ba? Kung gano'n, isa pang tanong, yung gantimpal lang ito, maliit po ba malaki? Yung gantimpala para dito, maliit po ba malaki? Malaki? Bakit po? Bakit ito pa ay malaki? Hmm? Yung isang basong tubig, para kanino po yun? Para sa isang kaluluwa. Tama po ba? Yung kahalagan ng kaluluwa, isang kaluluwa, ay mas dakila kaysa buong mundo. Tama po? Kaya yung sakripisyo natin, para sa isang kaluluwa, uh, ito pa'y dakila sa pananaw ng Diyos. Yung ating sakripisyo, para sa mga nilalang ng Diyos, para sa mga kaluluwa na nilika ng Diyos, ayon sa kanyang kawangis, para sa mga kaluluwa na... Uh, para sa mga kaluluwa, no? na isang kaluluwa. Hmm. Ito pa'y pa uh, napakahalaga. Hindi dahil sa tubig, kundi dahil sa kaluluwang ito. Kaya yung lahan ng ating ginawa ay nakakonekta sa isang kaluluwa. Yung kaligtasan nila, yung ng pamumuhay nila uh, para sa Panginoon. Uh, kaya po ito pa'y pa mahalaga. Kaya po ito pa'y pa seryosong bagay dahil ito pa ay nakakonekta sa isang kaluluwa na mas mahalaga kaysa buong mundo na may kawangis ng Diyos. Eh, kaya po, hindi tapos, doon sa ngayon, Cebu naman po, yung tubig, mahal na mahal. Hmm? Tingnan nyo po ito. Meron pong isang halimbawa. Naintindihan po ba ito? Anong ginawa nila? May pila. Kasi walang tubig. Mahaba pila. Mga, parang mga 500 meters. Kaya mga ilang brothers ay eh, pumunta doon mga umang uma, mga magang umaga and bumalik sila sa church mga gabing gabi na na may siyam na galon ay, hindi. Anim na galon. Sa isang tao, dalawang galon lang. May limitado. Hindi pa tapos, ito pa ay uh, parang naging kaloob para sa mga baguhan na umaten sa Bible Seminar noong linggo. Sa panahon yon, ang tubig ay mahalaga. Uh, ibibigay ko sa inyo tubig. Aten ka na sa Bible Seminar. Ay, sige po. Kami na lang bahala. Ay, salamat may bigas pa, ay, salamat din. Bakit hindi? Hmm. Eh, kaya po, kahit anumang sitwasyon, siguro, darating po yung mas mayrap na yung panahon. Kung malalapin na ang kanyang pagtating, pandemic, Ah, tapos na daw yung pandemic. Omicron pala. Ano ba ito? Omicron. Delta plus Omicron. Uh, ngayon, kahapon naman, pinakamataas daw yung bilang ng mga nagpositive sa buong mundo. Pinakamataas. Mo, uh, hindi natin alam kung anong mangyari. This is the beginning of birth pains. Beginning of birth pains. Kaya hindi magatakas. Kahit sino ma, hindi magatakas. Sa eksaktong oras, sa taktang panahon, darating ang Panginoon Jesus upang kunin muna ang kanyang minamar na anak sa buong mundo. And darating siya paulit, kaagat, upang hatulan ang buong mundo yung mga tumanggi kay Jesus. Kaya po, kunti lang natitira talaga yung oras. Kaya ano po ang kailangan natin gawin? Malapit na po ang katapusan. Yung mga konting oras, kailangan natin uh, ihanda yung mga bagay-bagay upang iligtas ang mga kaluluwa. Eh, kaya po ngayon, uh, ayon sa biyaya ng Diyos, uh, ayon sa kanyang plano, meron pong mga naligtas uh, sa kahit sa gina ng pandemic. Nang dumating ang pandemic noon, mga sinabi ng iba, uh, dahil sa pandemic, wala na yung pagtitipon. Dahil sa yung pandemic, hindi, hindi kaya yung magkaroon ng Bible seminar, Uh, yung ngayon naman, ma online fellowship tayo, mga Bible memory verse, mga Bible reading, yun lang tayo. Mga hindi na kaya naman yung paktitipon. Uh, siguro, uh, let's wait. Tingnan po natin kung anong mangyari. Hanggang ngayon, tingnan-tingnan na, kung gano'n, anong lang nangyari hanggang ngayon eh. Uh, ang kala ng ibang tao, mga 3 months, 6 months, wala na yung coronavirus. Uh, ayon sa Bible, hindi naman. Ito pang pasimula lamang. Pasimulang. Pasimula lang lamang. Eh, Taon-taon po, nakikita natin yung katuparan ng propesya ng Diyos. Nakikita natin yung kanyang kaluwahatian. Kung sino siya. Malalaman po natin. Eh, kaya po, sa ganitong panahon, tayo naman po ay naliktas, Tayo naman po ay matatalinong tao bilang isang ligtas. Hmm. Eh, kaya, sinabi ng Bible doon sa mga awik, uh, 81 verse 10, Ako ang Panginoong mong Diyos na naklabas sa iyo mula sa lupay ng Ehipto, Buksan mo ng maluwang ang inyong bibig ito ay aking pupunuin. Buksan mo ng maluwang ang inyong bibig. Hmm? Gaya ng mga, mga malilit na ibon. Yung, yung katawan niya, malit naman. Yung bibig niya, malaki. Ah, yung parang 50% ng katawan niya ay bibig lang. Ganon. Ah. Dito muna, dito muna. Ah. Kaya bakit Isang daan na. Bakit dalawang daan na? Bakit tatalong daan na? Bakit hindi isang lipo ang miyembro? Hmm? Marami daw, dalawang daan na. Buksan mo ng maluwang ang inyong bibig. Hmm? Bakit 200 lang? Bakit 300 lang? Bakit hindi 1,000 ah, wala pong benyo. Maraming lupa. Daming lupa. Ang lahat ng lupa sa kanya. Dati yung Puritan naman, hmm, dahil sa pag-uusik, dahil sa matinding pag-uusik, eh, wala silang mga benyo. Kaya nagtitipon sila sa buntok, kaysaan. Lumipas sila sa Amerika, para sa kanilang ng pamumuhay, habang bumiyay sila sa dagat, marami silang namatay sa dagat, sa barko, para sa kanilang ng pamumuhay. Hmm? Eh, kaya po, so, gaya ng alam po natin, uh, walang imposible sa Diyos. Tama po ba? Walang imposible sa Diyos. Tama po. Tama po. Uh, walang imposible sa Diyos bagay konti lang. Hmm? Eh, kaya, kung, uh, meron pong mga konting paka, maling pakaunaw ah, tungkol sa mga uh, mga ministry, uh, mga evangelism. ah Kung marami na yung membro, masaya daw. Siguro, masaya ang Christianong pamumuhay kung marami na ang membro. Masaya po ba kung marami na ang membro? Kumusta ang mga pastors? Kung marami po yung membro nyo, masaya ba kayo? Mas masakit ang ulo, ano? 'Di ba? Kasi marami. Mas magastos. Ah, 'di ba? Kaya parang nakinto sila. Oh, wak na. Okay pa, okay pa sa pero sa isip, ay oh, mahirap. Parang ganon. Bagot na. Ah. Kaya marami po yung gantimpala. Naintindihan po? Uh, kung walang paghihirap, kung walang ano po, sakit sa ulo, <laughs> baki maraming pala? No? bakit maraming gantimpala? No? Pakchatsaga. Bakit kailangang pakchatsaga? No? Kasi marami. Kung marami po ang yung anak nyo, mas mahirap yun. Di ba? Ilang anak nyo, sampu daw. Oh, dami na, no? Parang isang mission branch na. <laughs> kung lumipas sila sa isang lugar, parang maraming bawasan sa membro, Dati 90 daw sila, pero yung dalawang family lumipat, nagbiglang naging 60. <laughs> ah. Ano po? Kaya nang dumating ang Panginoon Jesus, anong anong gagawin niya? Dalin na uh, dala daw yung dalako ang aking pala, upang gantihan ang bawat isa in Revelation chapter 21. Revelation chapter 21 verse 4, uh, papahirin niya ang bawat luha sa kanilang mga mata ay hindi na makaroon ng kamatayan. Hindi na rin makaroon, ng, magkaroon pa ng uh, pak dalam, uh, da, uh hati o ng patangisman o ng kirotman sapagkat ang mga unang bagay ay lumipas na. Papahirin niya ang bawat luha sa kanilang mga mata. Uh, kaya, uh, yung luha doon sa langit, ano po ang ibig sabihin? Napakahirap ang buhay niya dito dahil sa uh, mga ministry tayo para sa Panginoon. Hmm. Kung tayo lang, kung tayo lang ganito, eh, mo, walang problema, no? hindi masyadong mahirap. Kung tayo lang, masaya talaga. No? Kanta na kanta, ano na, Mm -hmm. sa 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 parang walang problema masarap, masarap naman no so, pero kung kailangan talaga yung evangelization ang hirap po ito ano ang hirap parang ang hirap uh, po yung gantimpala yun po ang ginawa ng Panginoon Jesus para sa atin noon ngayon din sa pangitan ng kanyang katay, katawan. Yung iglesia, yung pangkatawan ng Panginoon, Jesus. Hmm. Siya pang ating ulo. Oh. Uh, kaya po, bilang lesortang ito, uh, magkaroon tayo ng hmm. kung, may, kung marami na po yung membro, ano po? Mas? Mas masaya o mayrap? Mas mayrap po yon hmm. Mas mayrab. Mas maraming ano po? Yung kailangan mas maraming fellowship, kailangan mas maraming sakripisyo. Kasi yung mga naligtas ng, uh, ngayon, baguhan po sila. Baguhan. O, hindi nila alam kung ano ang kailang gawin. Hmm. Eh, kaya po, uh, enlarge the territory of gospel. Uh, uh, para dito, uh, kailangan natin uh, palakasin yung ating sarili. Ah, siguro ito mahirap pero walang imposed sa sa Diyos And then, tapos ito pa ay pinakamahalagang bagay kasi para sa isang kaluluwa o dalawa uh, na mas mahalaga kaysa buong mundo uh, tapos ito pang pa ginawa ng Panginoon Jesus uh, para sa atin din po para sa atin kaya po tayo pa naliktas nang nauna naunang ligtas lang pala tayo kaya dapat bilang naunang ligtas dapat tayo pa tumulong sa iba eh, tapos eh don sa matthew chapter 6 Deo chapter 6, verse 1. Manginga kayo na huwag ninyong gawin ang inyong kabanalan sa harap ng mga tao upang makita nila. Sa kung gayon, wala kayong gantimpala mula sa inyong ama na nasa sa langit. O, oh, paano ito gawin? Ang hirap na ito. Oh. Huwag ninyong gawin ang inyong kabanalan. Kunwari, pagluluto, paghuhusan ng paghugusa ng plato, no? Sa harapan ng mga tao, huwag tao sa harapan ng tao. Kung ganong kung nakita niyo yung mga kapatiran, dapat iwas iwas na, no? Sa harapan ng tao, huwag na tao. No? Kung paglilinis ng ano po yung CR, dapat mag-isa lang kayo para sa inyong gantimpala. Ganito po ba yung sinabi ng verse na ito? Hmm. Ano pa ang punto sa mensaheng ito? Yung puso natin. Ano? Yung puso. Yung puso natin. Uh, gaya ng alam po natin, tinitimbang ng Diyos ang mga gawa. Paano po? Sa pamitan ng pagsusuri sa kanilang puso. Uh, eh, gaya po yung motibo. Oh, uh, tinitingnan ng Diyos kaya kailangan natin ingatan yung ating puso daw. Ito pang bukar ng buhay daw, sabi ng Biblia. Yung puso natin. Yung ano pang motibo natin? Uh, salita ng Diyos. Ano pang motibo natin? Yung pag-ibig ng Diyos na natanggap natin. Yung biyaya. Uh, yung pang dapat naging motibo natin. Hmm. Tapos, ano po ang target? Evangelization. Evangelism. Yung pang target po natin. Tama po? busy-busy uh, sila sa mga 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 gaawin sa church. Uh, pero kung yung gaawin nila hindi nakakonekta sa kaligtasan ng isang kaluluwa, mo walang kapuluan nito. No? Hmm. Kaya pong mga church daw, mga ganyan. Mo, sila po ay mo, totoong church daw. Ang, yung tanong ko sa kanila, sino ang naligtas sa inyong simbahan? noong buwan? Ah, mo sila medyo malakas daw yung church nila. Mabuti daw yung church nila. Sino ang naligtas sa inyo nongbuan? buwan? Tahimik. Sino? Sino ang naligtas noong buwan? Hindi nila alam. Sa totoo lang, walang idea tungkol doon. Tayo naman po, meron po tayong idea tungkol doon, di ba? Sino ang naligtas? Malistan pa. Ah. Uh, kaya, yung ating motibo, yung ating target, wala na ipa. Hindi para sa ating sarili. No? Kunti para sa Panginoon, kunti para sa ibang kaluluwa. Uh, uh, kaya, kung gayon, uh, kung hindi gayon, meron po tayong kantimpala. Okay? Uh, ibig sabihin, uh, yung ginawa natin, una, yung ginawa natin dapat para sa kaluhatian ng Diyos. Ano pang krisya pamumuhay? pagbabalik uh, ng kanyang kaluhatian sa kanya. Uh, ito pang ating uh, ng pamumuhay. Don hmm? Doon sa Awik chapter 29, verse 1, mag kayo sa Panginoon o mga anak nang makapangyarihan mag-ukol kayo sa Panginoon ng kaluhatian at kalakasan uh, sa English version po ano Give unto the Lord o you mighty ones give unto the Lord glory and strength give give unto Lord the Lord glory glory hmm? Ihatak ninyo sa ginoo ang himaya. Hmm. Uh, huwag sa amin Panginoon, huwag sa amin, kunti sa inyong pangalan, na uh, ibigay ang kaluwahatian. Dahil sa inyong tapat na pakibig, dahil sa inyong katapatan. Uh, ito po ay tungkol sa ating uh, uh, kalagay ng puso upang maklingko sa Panginoon. Hmm. Uh, maraming dapat sana maraming kaluluwa ay maliligtas. Para kanino po ito? Wala na iba para sa ating Panginoon Jesus. Dahil sa sacrifice niya, sayang talaga ang sacrifice niya kung konti lang maliligtas. Tama po ba? Yung Yong pang dapat naging ating isip. para luwahatiin ang Panginoong Diyos. Kaya yung evangelization, evangelism naman po, mohin Ini natin tungkol sa evangelization, mga flyer, bigay-bigay, tapos invite, mga ano-ano. Ayun din po ang importanteng proseso, mga prayer, lahat. Pero sa lahan ng ating oras, uh, dapat mabuhay tayo ng mabuti upang luwahatiin ang Diyos. Uh, meron pong ganitong isang patotoo uh, sa, sa dati, yung isang sister sa Korea, noon noon pa nang bago ako dumating dito narini uh, narinig ko yung ganitong ano ta yung testimony meron pong bible seminar na darating isang sister ay masipag sa evangelism evangelism eh, in e, niya yung mga kakilala man kanya uh, sa isang araw nakita niya yung mga dumi mga dumi ihi parang dumi siguro kaling sa mas, mas marang, parang isang lasingko parang ganun po Uh, nakita niya yung marang ganitong du dumi sa isang umaga. Uh, nandun pa, parang ganun. Kaya eh, sa tingin niya, ay, ito, madumi. Hmm, ako na lang pala. Then, Then, eh, linisin niya yung lahat, mga dumi. Then, tapos, naging malinis na. Uh, may nakita pala, isang kapipahay. Oh, mabuti siya. Kaya, krisyano talaga nang iniimbat niya, umaten siya sa Bible Seminar. Hmm. Eh, kaya po, yung ating karaniwang oras, gaya ng alam po natin, ito po ang ating spiritual worship. Tama po ba? Habang Bible Seminar, mabait. Pagkatapos ng Bible Seminar, wala na. <laughs> Hindi po yon ano, evangelism. Ano? Oh. Kanina, makaway naman sila. Hindi tapos ngayon, mabait. <laughs> Magkikanon. Hmm? Hmm. Uh, kaya po, uh, yung, yung, sa pamitang ating karaniwang oras, ibig sabihin, sa harapan ng Diyos, hindi sa harapan ng tao, sa harapan ng Diyos, lahat ng ating oras kailangan nating gamitin upang luwalhatiin ang ating Diyos. Hmm? Uh, kaya po, doon sa Ikalawang Pedro, chapter 2, Uh, unang Pedro, chapter 2, sorry. Unang Pedro, chapter 2, verse 12. Maging marangar ang inyong pag-ugali sa gina ng mga hentil upang kung magsalita sila laban sa inyo na parang kayo gumagawa ng kasamaan ay makita nila ang inyong mabubuting gawa at luwahati nila ang Diyos sa araw ng pagdalao. Para naging mas maintindihan ito ng madali para sa araw ng Bible Seminar, no? Uh, makita nila ang inyong mabubuting gawa, luwahati nila ang Diyos. Ha, ah, sige, ate ako. Hmm. hmm. Kaya yung pangkaraniwang ano po nang nangyari sa totoo lang, ano po, nang in-invite ninyo ang mga kaluluwa, ay krisyano ba kayo? Akala ko, hindi kayo krisyano? Kung gano'n, medyo ano. <laughs> ah, sige, atin oh, ako. Oh. Eh, kadalasan po, yung mga ano po, yung sinabi ng mga uh, doon sa ka katolik, sinabi nila, ah, sabi nila, ah, yung yung focus natin mabuting gawa. Sabi nila, dapat ikaw mabuti. Ha? Kaya gusto nilang nakita yung kabutihan ng mga liktas. Mo liktas na daw sila, pero hindi naman mabuti ang pamumuhay nila. Paano ito kaya? Kung ganun, ano po? Pero kayang-kaya po natin natin naman. Sa totoo lang, kayang-kaya po natin. Ha? Kasi naunan po natin yung katotohanan. Meron po tayong yung katotohanan na natutunan natin mo tuwing linggo mo nandito naman yung Bible. Hmm. lang, alam po natin kung ano ang tama. Tama po ba? Paminsan naging tamat lang tayo. Paminsan tayo pa gumawa ng mabuti sa harapan ng tao lang. Kung magisa tayo, naging tamat tayo kailangan natin iwasan ang mga bagay na ito kaya maging marangar ang inyong pag-ugalin sa gina ng mga hentil, uh, upang kung magsalita sila laban sa inyo na parang kayo'y gumagaw ng kasamaan ay born again daw sila born again ka na born again daw sila uh, not good uh, pero nang nakita nila ang inyong mabubuting gawa uh, pero iba pala ito Luwahatiin nila ang Diyos sa araw ng pagdala. Oh. Naintindihan po? Uh, mo, hindi naman ito madaling trabaho. Kailangan yung ating talagang uh, sakripisyo, uh, prayer. Uh, kailangan natin magunawaan yung sinabi ng Panginoon, Jesus. Kanina, doon sa Matthew chapter 6. Uh, kaya, para dito, ano pa ang kailangan? Yung ating pananampalataya, kailan natin palakasin yung ating pananampalataya? Doon sa Mateo chapter 9, Verse 28 Nang makapasok na siya sa bahay, lumaki sa kanya ang mga lalaking bulag. Sinabi sa kanila ni Jesus, Sumasampalataya uh, ba kayo na magagawa ko ito? Sinabi nila sa kanya, Opo, Panginoon. Kaya hinipo niya ang kanilang mga mata at sinasabi, Mangyayari sa inyo ang ayon sa inyong pananampalataya. Mangyari sa iyo ang ayon sa inyong pananampalataya. Hm? Uh, mangyari sa iyo ang ayon sa inyong pananampalataya. Ibig sabihin, ano pang issue? Uh, oh, yung ating pananampalataya sa salita ng Diyos. Alam po natin kung anong sinabi ng Bible. Pero kung paminsan, kung ayaw natin sundin 'yung pang problema. Kahit anong rason. Yeah. Eh, mo ito maliit na bagay naman. Okay na? Ito, hindi nila alam. Okay na. Uh, uh. Sinabi ng Panginoon Jesus, hindi siya, hindi siya gumawa roon ng maraming gawang makapangyarihan dahil sa kawalan nila ng pananampalataya. Hmm? Dahil sa kawalan nila ng pananampalataya. Sa kanya, uh, sa kanila, hindi gumawa si Jesus ng maraming himala doon sa Matthew chapter 13. Hindi ito ibig sabihin, hindi siya makapangyarihan. Tama po ba? Makapangyarihan po siya, pero hindi siya gumawa ng maraming himala dahil sa ano po? Dahil sa kawalan nila ng pananampalataya sa kanila. Kanina walang impossible sa Diyos. Pero bakit kanito? Kung iniisip nyo, na, kung iniisip nyo gano'n, ano pang isyo? Oh, yung pananampalataya natin. Bakit hindi siya gumawa ng kanyang kapangyarihan ng 100%? Bak? Uh, dahil yung pananampalataya natin hindi umabos sa 100%. Uh, bakit yung buhay natin ay hindi nakpago ng lubos? Oh, dahil sa kakulangan ng kapangyarihan ng Panginoon Jesus? Dahil sa kakulangan ng kapangyarihan ng Banal na Espiritu? Hindi. Dahil sa yung kakulangan ng ating pananam palataya. Kaya yung kapangyarihan ng Diyos ay uh, ilalabas sa pangitan ng ating pananampalataya sa Kanyang salita. Pero sa halip ng ating pananampalatay sa kanyang salita kung hinahanap natin yung ibat-ibang paraan lang uh, yung pang-nagiging problema. Uh, dati yung isang hari sa Israel, uh, po sa uh, ikalawang hari po, chapter 18. Uh, verse 1 naman, ng ikalawang taon ni Hoseas, na anak ni Ela, na hari ng Israel, uh, si Hesegias na anak ni Ahaz na hari ng Juda, ay nagsimulang naghari. Si hmm. Siya ay dalawampung limang taon na maksimulang maghari. Verse 5 naman, siya ay naktiwala sa Panginoong Diyos ng Israel, ng walang maging gaya, ng, gaya niya sa lahan ng mga hari ng Juda pagkatapos niya o maging sa mga nauna sa kanya, Hesegias, siya pang pinaka mabuting parang hari ng Juda, uh, gaya ng sinabi ng uh, Bible uh, na ito, sapagkat siya ay humawak ng mahipik sa Panginoon. Siya ay humawak ng mahipik sa Panginoon. Siya ay hindi humiwalay sa paksuno sa kanya, kundi iningatan ang kanyang mga utos ng iniutos ng Panginoon kay Moses ang Panginoon ay kasama niya. Saan man siya magtungo ay matatagumpay siya. Siya ay nakhimasik laban sa hari ng Assyria. Ayaw niyang maklingkos sa kanya. Kanyang nilusod niya, niluso ang mga Filisteo hanggang sa Gaza at sa mga nakasakupan nito mula sa muok, baktayan, bantayan hanggang sa lunsot na may kuta. Ito pang pa pinakamabuting pagpupuri ng Diyos. Ano po? Siya'y nagtiwala sa Panginoong Diyos ng Israel. Walang naging gayanya sa lahat ng mga hari ng Juda. Sino po? Si Hezekiah. Kaya siya po ay humawak ng mahipik sa Panginoon, hindi humiwalay sa paksuno sa kanya. kait uh, kahit isang beses, parang gano'n. Uh, yung, pangating pang ng pamumuhay, uh, dumating na po ang paksubok sa kanya. Hmm? Verse 9 po. Kaya hindi kaya natin iwasan yung mga paksubok, bakit binigyan tayo ng yung paksubok? Kung lalampasan natin ang paksubok na ito, uh, ito pa ang uh, magandang pagkataon para sa ating espiritu na paglago. at tapos ito pa ang naging magandang pagkataon para uh, upang ipangaral ng ibanghelyo ng kaluhatian sa ibang Kaluluwa. Nang ikaapat na taon na Haring Hesegiyas, na siyang ikapitong taon ni Joseas, na Hoseas na ela na Hari ng Israel, si Shalmaneser uh, na Hari ng Assyria ay umahon laban sa Samaria ang kinukop niya uh, yun. Sa katapusan ng tatlong taon ay kanilang sinakop yun. Nang ikaanim na taon ni hesegias na siyang ikasyam na taon na Hoseas na Hari ng Israel, ang Samaria ay sinakop. Uh, Samaria naman po ay... Uh, sila pang ang isang uh, maswanging ano grupo dahil sa kanilang paksuway sa, Dios, Diyos, dahil sa kanilang uh, patuloy na paksamba sa mga Diyos Tiyosan, uh, ng Diyos ang bansang ito sa pamitan ng Syria. Dinala ng hari ng Syria ng mga Israelita sa Assyria. Inilagay siya ng hala, na habor. Uh, tapos, ito, o oh, Nakainti po tayo dahil sa kasama ng mga tao doon sa Israel. Pero, kaya sapaka hindi nila sinunod ng tining ng Panginoong Diyos. Verse 13 naman, nang ikalabing apat na taon si Haring Hesigia, si Sena Kerit, na hari ng Assyria, ay umahon laban sa lahan ng bayan na nakukutaan ng Juda At sinakot ng mga yon, si ng hari ng Juda ay nagsugo sa hari ng Assyrian sa lak lakisi at nagsabi, ako ay nakamali, iwan mo ako. Ano mang ipataw mo sa akin ang aking papasanin. Kaya pinatawan ng hari ng Assyrian na Hezekiah ng hari ng Juda ng tatlong daan talentong pilak, tatlong pong talentong ginto. Malaki po ito. Ibinigay ni Hezekiah sa kanya ang lahan ng pilak na takpuan sa bahay ng Panginoon sa kabangyaman ng bahay ng hari. Kaya dumating na po yung paksubok. Pero, may na pala ang pananampalatay ni Hesigias. Kaya, uh, sabi niya, ako ay nakamali. Anong pakamali niya? Wala naman. Ako ay nakamali. Iwan mo ako. Ano mang ipataw sa akin na aking papasanin. Uh, kaya, sumuko na siya. Sa paksunos sa Panginoon. Hmm. Kaya, hindi tapos, hinahanap niya yung mga paraan sa kanyang sarili. Ah, siguro, ito, mga ginto, pila. Yan ang, yan ang nila. Kaya, bigay na lang. Kung gano'n, ayos na. Eh, hindi ito kailangan sa akin. Parang gano'n. Eh, parang ito pa ay solution sa kanya, pero hindi po ito solution talaga. Nang panahon yon, inalis ni Hesigias ang ginto mula sa mga pintuan ng templo ng Panginoon. Verse 17, Isinugon ng hari ng Assyria ang Tarutan, ang Rapsaris, ang Rapsake, na may malaking hukbo mula sa si. patungo kay Haring Hezegias sa Jerusalem. Hindi pa tapos. Dumating na isa pang pagsubok. Sila'y umahon, nakarating sa Jerusalem. Kaya nakaroon siya ng problema pa ulit. Eh bakit ito pa nangyari? Ay, ibigay ko naman sa kanila lahat. Bakit ito pa nangyari? Panginoon, bakit ito pa nangyari? Uh. Eh, kaya po, sa bandang huli, siya po ay lumapis sa Panginoon. Kaya doon po sa 19, verse 14 hanggang 16, Tinanggap ni Hesiyas ang sulat sa kamay ng mga suko na binasa nito pagkatapos pumanhik si Hezekiah sa bahay ng Panginoon at dat nito sa, harap sa harapan ng Panginoon. Si Hezekiah ay nanalangin sa harapan ng Panginoon. Ngayon lang siya pa ay nagsimulang nanalangin sa Panginoon. Kaya dahil sa tulong ng Diyos, hmm, uh, sa isang araw, pinapatay ng Diyos yung sundalo galing sa Assyria. Hmm. Kaya ano po ang lesson para dito? Nang dumating ang paksubok, uh, dapat natin lampasan ang paksubok na ito na may pananampalataya. Ayon sa, ang ayon sa inyong pananampalataya, mangyayari. Hmm? Kaya, kaya, dahil dito, uh, yung pangalan ng Haring Hiskiyay naging talagang uh, daking dakila sa panahon yon. Hmm? Pero, sa bandang huli, ang bansang Israel din, bansang Juda din po, ay, uh, pinuksa ng Babylon. Eh, pagkatapos ng 70 years, nakabalik sila sa uh, Jerusalem. Hmm. Dahil sa kanilang patuloy na paksway sa Diyos, ito pa ang nangyari. Hmm. Nang nakabalik sila sa Jerusalem, uh, Uh, matatulong matatlong beses sila bumabalik sa Jerusalem mula sa Babylon. Hmm. Uh, isa sa kanila, uh, meron pong mga leader sa kanila. Isa sa kanila ay Ezra. Ezra po. Uh, nang umuwi sila sa Jerusalem uh, mula sa Babylon, uh, Persia, Persia po, sa panahon yon, Persia, uh, mahaba po ang biyahe. Hmm. Maba po ang biyay. Eh, kailangan ano po, tulong ng mga sundalo. Oh, pero sabi ng uh, Ezra chapter 7, Uh, hindi po. Ezra chapter 8 Ezra chapter 8 verse 22. Po? Sabi ni, sinabi ni Esra, ako'y nahiyang humingi sa hari ng isang pangkat na mga kawar, mga, mga bayo upang ingatan kami laban sa mga kaway sa aming daraanan. Yamang aming sinasabi sa hari, ang kamay ng aming Diyos para sa kabutihan ng lahat ng kumahanap sa kanya. Ang kapangyarihan ng kanyang poot ay laban sa lahan ng tumaliko sa kanya. Si Ezra, sabi niya, ako ay nahiyang humingi sa hari ng isang pangkat na mga kawar. Mga, mga, mga tulong po. Si Mahaba po yung biyahe. Maraming mga kaaway daw na naghintay sa kanya. Pero naiya daw siyang humingi. Bakit po? Kasi eh, yung sinabi niya, palagi sa hari ng Persia, ang kamay ng aming Diyos para sa kabutihan ng lahat na humanap sa Kanya. Uh, sabi nyo, may tulong ng Diyos. Yung Diyos nyo ay makapangyarihan. Bakit humika ng tulong sa akin? Hmm? Hmm. Eh, dati po yung Persia, yung hari doon, medyo ano po, medyo makulit tao. <laughs> Hindi magandang tao. Hindi mabuting tao. Hindi siya mabuting tao. Yung hari na ito sa panahon yun. Kaya medyo ano po, mahipik siya. Kaya hindi siya humingi ng tulong sa kanya. Eh, kaya po, yung ginawa nila, kaya kami ay nakayuno, naksa, naksumamo sa aming Diyos dahil dito, siya ay nakini ng aming pakiusap. Hmm. Siya pa ay sa Diyos. Sa bandang huli, nakabalik po sila, nakauwi po sila sa Jerusalem, ng uh, mabuti. Verse 30-31 ang Sa gayo'y tinanggap ng mga pari ng mga libita ng timbang ng pilak ginto mga kagamitan upang dalhin sa Jerusalem sa pahay na aming Diyos. Pagkatapos umalis kami sa ilong ng ahaba ng uh, ikalambing dalawang araw ng unang buwan upang pumunta sa Jerusalem. Ang kamay ng aming Diyos ay kasama namin kanyang iniligtas kami sa kamay ng kaaway sa mga pagtambang sa daan. Ang kamay ng aming Diyos. Uh, eh, kaya, sa ganitong sitwasyon, uh, ayon sa pananampalata ni Esra, uh, ito pang pa pinakamagandang paraan. Then, tinitingnan ng Diyos ang puso nila. Kaya po, uh, ang Diyos mismo ay nagbantay sa kanila. Hmm. Kaya po sa ating ministry, uh, para sa evangelism, oh, oh, hindi po ito madali. Gaya ng sinabi po, usapan po namin, natin kanina, uh, dati po, uh, ah, pastor, kailangan po isa pang, isa pang kotse daw. Yung membro namin, mga, may 80, mga ganyan, lampas ng 80. Meron kaming isang, parang magaya ng L3, meron pong isang mga ganyan, pero kung isa lang, mahirap po ito. Ah, kailangan niya tayo isa pang ah, mga kotse ng church para mag-invite kami sa marami, mas marami. Mukhang itong tama, pero tingnan po natin, sa totoo lang, yung Catholic Church, walang sundo. Pero mas madami sila. Ha, tama po? Walang pagkain din doon. Umaga hapong gabi, tatlong beses, puno na puno. Isang libo. Dalang libo. Oh. Kaya, uh, minsan sinabi natin, localization, localization. ano ibig sabihin ng localization? Oh, ano pang katotohanan? Yung pang ibig sabihin? Ano? Sa totoo lang. Ah, kaya, ah, dati yung ating, sa ating fellowship, siguro kahit meron kang isang kotse, ang buti meron kang isang kotse pala. Ah, kaya yung invite yung mas maraming kaluluwa kahit sa pamita ng isang kotse. O kahit motor, kahit lakad, kahit ano. Kaya pala hanggang sa tingin ko, kaya din hanggang sa 200. Hmm. Hanapin natin yung mga paraan para sa kanyang kaluhatian. Hmm. Walang imposed place sa kanya. Hmm. Ngayon, hanggang ngayon, isa lang daw yung kotse nila. Pero may halos malapit sa 200. Hmm. Uh, kaya, Dati, ilang gusto nyo yung mag-evangelize? Uh, 200 po, 300. Ah, gano'n po. Gano, paano naman yung sundo? Ah, sundo po. Ilang kailangan yung kotse? Ay, hindi ko alam kung gano'n. Ayon sa competition, mga tatlo, apat, lima. Bakit lima lang? Sampo tayo. Sampong L3. Para isang libo? Gano'n po ba yung ministry? Ah, uh. Hindi naman po ganyan, ano po, gaya ng alam ninyo. Eh, kaya po, ang buti, tinangkam nila ang uh, yung payong ito sa pamita ng pananampalataya. Sige po, tama. Eh, sikapin po natin, tuloy-tuloy. Eh, kaya minsan sinabi natin ay head knowledge. Meron silang knowledge, pero sa head, ulo hindi pa hanggang sa puso. kulang daw mga mga ilang inches, kulang daw mula sa ulo hanggang sa puso, may kulang daw yung pananampalataya, mga ilang inches. etnalis Sabi ng Biblia, not by sight, but by faith. Pero yung ginawa natin, not by faith, but by sight. Baliktad. <laughs> kaya ano pa ang kinakailangan natin upang luahatiin ang Diyos nang nakita nila ang kaluhatian ng Diyos sa ating iglesia, sila po ay babalik sa Panginoon kaya sa pamamitan ng pananampalataya, kailangan natin sundin ang kanyang uh, salita uh, kaya pananampalataya ang ayon sa inyong pananampalataya, mangyari ito tapos, kasunod naman, upang luwahatin ang ating Panginoon, kailangan natin sundin talaga, no? Hmm. Sa pangitan ng pananampalataya. Gusto nilang ipakita ang kanyang kaluwahatian sa pangitan natin. Gusto niyang gumawa ng marami himala sa pangitan po natin. Uh, pero kaya ng sinabi ng Panginoon Jesus, dahil sa kakulangan ng kanyang pananampalataya. Ahm. Uh, kaya eh, sinabi ng Panginoon Jesus, hindi ba sinabi ko sa iyo, nang kung ikay is masampalataya, makikita mo ang kaluwahatian ng Diyos. Ngayon hmm. E, doon po sa Juan chapter 11, Ibanghelyo ni chapter 11, verse 4, Ngunit nang ito ay marining ni Jesus na sinabi niya, ang sakin na ito hindi tungo sa kamatayan, kundi para sa hati ng Diyos, upang anang ng Diyos ay luwahatiin sa pamangitan nito. sila uh, si Lazarus ay nakasakit sa bandang huli, namatay na po siya nang dumating na ng Panginoon Jesus, lumipas ng tatlong araw na. Ito pang nangyari bago ang kanyang pagturusa sa cross, hmm. kaya pinakita niya ang kanyang kaluhatian, ang kanyang kapangyarihan ng nauna. Aha. Kaya gusto nilang pinatay ni si Lazaro din daw. Kaya dahil kay Lazaro na nabuhay muli, maraming tao ay sa kay Jesus tao. Hmm. Kaya paano ito nangyari? Si Lazarus ay naligtas parang ito pang pa imahe ng evangelism. Hmm. Kaya dumating na po yung mga paksubok uh, sa atin o dumating na po yung mga paghihirap sa mga, mga kaluluwa. Ito po ay eh, hindi tungo sa kamatayan, kundi para sa ikaluluwahati ng Diyos. Hmm. Upang anang ng Diyos ay luwahatiin sa pamitan nito. Isang, kung isang kaluluwa ay maligtas, uh, ito pa ay uh, kaluwahatian sa kanya. Kaya po doon po sa uh, verse 39, nang dumating na po ang Panginoon Jesus, parehong chapter, verse, sinabi ni Jesus, alisin niyo ang bato. Si Marata na kapatid na namatay, nagsabi sa kanya, Panginoon, nang-aamoy na, Nang-aamoy na siya ngayon, sapagkat apan na araw na siyang patay. Naniniwala daw ang sinabi ng Bible. Sumasampalatay dahil siya kay Jesus. Pero, pagtating sa puntong ito, alisin niyo ang bato, kung ganon, nagula siya. Panginoon, nangaamoy na siya ngayon sapagkat apa na araw siyang patay. Not by faith, but by sight. Kaya, narinig naman yung mensahe ng Diyos, nakalimutan niya kaagad yung mensahe ng Panginoon Jesus. Hmm. Sinabi niya sa kanya ni Jesus, hindi ba sinabi ko sa iyo na kung ikaw ay sa sampalataya, makikita mo ang kaluwahatian ng Diyos. Kaya inalis nila ang bato. Tumingin si Jesus sa itas na sinabi, Ama, nagpapasalamat ko sa iyo na ako ay inyong pinakinggan. Alam kong ako ay laging mong pinapakinggan. Hmm. Kaya, uh, ngunit ito ay sinabi ko, alang-alang sa maraming taong nasa palibot, upang siya ay sumasampalatay na ako, ay sinugumo ng masabi niya, ang mga ito na sumigaw siya ng malakas na tinig, Lazaro, lumabas ka. Kaya maraming bato, maraming hadlangan para sa evangelism, kailangan natin itong alisin uh, ng mabuti, siguro isang bato, dalawang bato, tatlo, lima, Isang daan bato, kailangan natin ito alisin upang iligtas ang isang kaluluwa. Ayon sa ating pananampalataya at saka paksunod. Uh, ayaw inalis. Mo isang, isang siguro, siguro isang rason naman mo medyo mabigat 'yon, malaki kasi, no? Pangalawang rason naman ay parang walang pag-asa dito. Uh, parang may impose pala sa Dios. Uh, kaya po, ngayon naman, mo, uh, siguro, yung pananampalatay nyo, mas malakas kay, kay sa Maria, Marita, no? Mm. Uh, to enlarge ito, territory of gospel. Hindi to ito impossible. Sa so, inisim nyo, ganun, ano? Siguro. Pero, uh, kailangan natin buksan yung ating bibig ng mas maluwang. Mas maluwang. Hmm? Mas maluwang. Okay? Ah. kasi medyo malapit na po. Medyo hindi po ito ordinary situation. Hmm, tayo po ay katiwala. Kaya po, gamitin natin yung lahat para sa Panginoon ng mabuti. Sa pangitan nating pananampalataya, tapos yung ating paksnot ng lubos. Uh, doon po sa uh, unang Korinto, chapter 3. Verse 15. Unang Korinto, chapter 3, verse 10. Ayon, sa biyaya ng Diyos na ibinigay sa akin na tula sa isang matalinong takapat tayo, inilagay ko ang pinaksasaligan at iba ang nakatayo sa ibabaw nito. Dapat ingatan ang bawat tao ang pagtatayo niya sa ibabaw nito. Ayon sa biyaya ng Diyos, uh, uh, meron po tayong mga ano po, uh, Kayo pang pa mga bukit ng Diyos, ang gusali ng Diyos, no? At tayo pa ay manggagawa ng kamanggagawa ng Diyos. Meron po tayong mga Kristiyanong pamumuhay. Uh, ito pa ay parang pagtatayo ng isang gusali daw. Uh, ano pang pundasyon? Yung ating Panginoon Jesus, yung ating iglesia, yung katao ni Kristo. Ito pang pundasyon po natin. Hmm? Uh, dati, meron pong ganitong kaso daw po, ano, uh, sa isang construction company, Merong meron pong dalawang empleyado na nak design na. Uh, pero sabi ng uh, may-ari, "Oh, uh, salamat sa inyong lahat ng mga ano, oh, ginagawa para sa ating kumpanya, pero meron po kaming isang mission lang para sa inyo, isang mission lang po ito para paki uh, no oh, paki kayo ng isang mga bahay uh, para sa kumpanya." para sa kumpanya. Gagawa kayo ng isang bahay. Yung materialist, mga tama na lang po, ganito, ganito. bahala kayo. Basta gagawa kayo ng isang gusali, bahay, ng maganda. Ito pang huling mission po namin. No? Uh, sabi ng dalawang empleyado, sige po, uh, sa isa sa kanila, medyo may reklamo. Ay, nak-design naman ako, malapit na po naman, hanggang ngayon buwan lang naman, may mission pala ako, Sige, mo oh, eh, gawin ito nang madali na lang. Yung ginawa niya, medyo matama lang. Tapos, isa naman, oh, ito ang huling mission ko. Salamat sa kumpanyang ito. Dahil sa kumpanyang ito, um, uh, maayos naman yung buhay ko hanggang ngayon. Sige, gawin ko ito lahat ng makakaya ko. Kaya yung gawa niya, medyo talagang maganda. Pagkatapos ng ilang buwan, no, Uh, sabi ng may-ari, sige po, tapos na po ba? Opo, ay salamat po sa inyong uh, sakripisyo para sa atin. Uh, meron po kaming yung kaloob para sa iyo. Ano po yun? Yung huling ginawa nyo, yung pa ang kaloob nyo. Kaloob natin para sa iyo. Naintindihan po ba? Kaya anong tinanggap niya? Yung may reklamo? Medyo pangit. <laughs> Alam niya kung ano ang problema dito. <laughs> Maraming problema dito. Nang madali siya. Ito naman, ang ganda. Yung gantimpala pala, para kanino po yun? Sa totoo lang, ibabalik ng Diyos sa atin. no eh, kaya subalik kung ang sinuman nagtatayo sa ibabaw ng saligang ito, ng ginto, pilak, mahalagang bato, kahoy, dayami, pinakabasan, ang gawa ng bawat isa ay mahayak sa ang araw ng pagbubunyang ito sa pagkat ito ay mahayak sa pamagitan ng apoy ang apoy ay susubok kung ano ang uri ng gawain ng ginawa ng bawat isa ang buong mundo susunugin ng Diyos ang buong mundo susunugin ng Diyos sa madaling panahon yung mga gaawin natin para sa kanyang kaluwalhatian ay mananatili kung ang gawa ng sinumang tao ay kanyang itinayo sa ibabaw ay manatili siya ay tatanggap ng gantimpala. Kung ang gawa ng sinumang tawa ay matupok, siya ay malulugi. Bagama siya ay maliligtas, ngunit tangin sa pamangitan ng apoy. Basta siya ay maliligtas, ngunit tangin sa pamangitan ng apoy lang. Ligtas na sila sa impero nolang. Parang ganun. Pero walang natitira. Sinabi ng Bible, siya ay malulugi. Malaki ang lugi nila. Malaki ang lugi. Hmm? Kung hindi tayo mabuhay para sa Panginoon ng 100%, malaking lugi po ito. Malaking lugi, lalong-lalo na para sa ating lahat. No? Hmm. Kaya meron pong ganitong kaso. Sino po? Si Lot. Siya pa'y mula sa paghuhuk paghuhukom sa apoy sa Sodoma Gomorrah. Tama po ba? Ligtas na siya. Pero malaki ang lugi niya. Yung lahan niyang ari-arian ay natupo. Masunok lahat. Siguro, mayaman siya sa Sodoma Gomorrah. Parang may position din siya sa Sodoma Gomorrah. Parang mas maayos yung buhay niya kaysa Abraham sa lupain ng sa lupain ng kanaan. Pero isang araw, nawala na po lahat. Sa isang araw, nawala na. Kaya sa panahon yon si Abraham ay nanalangin sa Panginoon. Uh, kasi narinig niya yung plano ng Diyos upang, uh, upang wasakin ang lunson ng Sodoma Gomorrah and then tapos alam niya naman, nandun po yung kanyang uh, pinsan, Sodoma, uh, si Lot. Kaya humingi siya ng uh, pasensya sa Diyos. Panginoon, siguro meron pong mga mahalagang mga matuit doon, mga 45, mga matuit, mga 40, 35, umisa sa Diyos ng pasyensya paulit-ulit. Wala daw. Wala daw yung matuit doon. Uh, 45, wala daw. 40, wala. 30. Hanggang 10, wala daw. Ibig sabihin, sila lang maligtas. Ha? Huh? Sila lang. Yung pamilya ni Lot lang, sila pang matuit naman. Sila lang ligtas. Walang naligtas sa pamagitan nila. Walang evangelism doon sa Sodoma Gomorrah. Naintindihan po ba? Ha. Huh. Kaya, ano pa ang Sodoma Anong Ano ang ibig sabihin ng Sodoma Kung walang naliktas sa inyong lugar, yun pa ang Sodoma Mayaman, maayos yung trabaho mo. Lahat okay, okay. Lahat okay. Pero walang naliktas doon. Yan ang Sodoma Gomorrah. Susunuin ng Diyos lahat. Kaya kahit papano, kahit saan, kung meron pong naliktas sa pamitan natin, sa pamamitan ng kung tuloy-tuloy tayo sa iglesia, uh, yung pang ano, pamumuhay ni Abraham sa lupa yung kanaan. spiritual Okay? Kaya, uh, malaki daw yung lugi niya. Hmm? Saan po tayo ngayon? Sa Magomora o sa lupa yung kanaan? Yung lupa na ipinako ng Diyos. Saan po tayo ngayon? Uh, kaya tingnan po natin yung ating sarili. Araw-araw, uh, paminsan, bumisita kayo sa Sotomagumura. Ngayon na nasa magumora, Bukas naman, ano, <laughs> lupain kanan, Balik-balik, manganya. Uh. Eh, tapos, yung paksuno, tapos pagtsatsaga. Sa huli po, Santiago, chapter chapter Mga kapatid, kunin ninyong halimbawa ng pagtitiis ang pagtsatsaga ang mga propeta na nagsalita sa pangalan ng Panginoon. Tunay na tinawak natin mapapalad ang mga naktiis. Narinig ninyo ang tungkol sa pagtiis ni Job, yung nakita ang layo niyang Panginoon. Kung paano ang Panginoon ay puno ng pagkahabak at pagkamawain. Mga kapatid, kunin ninyong halimbawa ng pagtitiis ang pagtsatsaga. Pagsunod at pagtsatsaga Uh, paktitiis. Meron pong mga mission branch na naging uh, parang iglesia sa panahon natin ngayon, sa ngayon uh, sa panibagong taon. Alam niyo po ba? Dating mission branch naging church na ano po? Hmm. Ngayon tamang po, ngayon taon, meron pong isang mission branch na naging church na uh, Uh, ano yung Mission Branch na ito ay pinakamatakar na Mission Branch. <laughs> naging Mission Branch nila 2013. Pero ngayon taon, naging church tao, sila. 2013. Hanggang ngayon mga 10 years na, no? Pero ngayon naging church na. Kung sumuko sila, ayo, hindi na ito kaya. Uh, kaya lumipan na lang ako sa Manila. Eh mo no, hindi kaya lumipat lumipat na lang ako sa ibang lugar sa my church malaking church doon na lang ako kung sumuko sila wala na talaga hanggang ngayon no uh, pero tuloy-tuloy po sila kay papano tuloy-tuloy po sila uh, tapos syempre sa pasimula yung pananampalataya nila medyo ano po bata pa onte-onte lumago lumago sila nitapos e, tapos ngayon Uh, naging church naman po sila. Uh, mo hindi lahan ng mission bridge naging church nang nang madali. Uh, hindi po lahat, ano? Uh, kaya po yung paktiti is cakapacacaga. Pakti uh, kaya po oh, dahil sinabi ng Biblia yung Roma chapter 8, Verse 18, itinuro, itinuturing ko na ang pagtitiis sa panahong kasalukuyan na hindi karapat pa may hambing sa kaluhati ang mahayak sa atin. Ah, matigas tao yung matigas tao yung nila. Mo kung pumunta kayo doon, wala wala sila. Mo walang mo Yung meron naman pet uh, petya ng petsa nang yung pagtitipon, hindi sila nakadalo. May isa lang, dalawa lang, tatlo lang. Mahirap tao. Hmm. Mayra po yun. Itinuturing ko ang pagtitiis sa panahong kasalukuyan, hindi karapat dapat may hambing sa kaluhatian mahayak sa atin. Pero, tandaan po natin, isang kaluluwa ay mas mahalaga kaysa buong mundo. Uh, si Jesus ay pinako sa cross para sa kanila. Kaya, tandaan po natin ito. Uh, netapos, sa pandang huli, Uh, Revelation chapter 4 verse 10 Ang dalawang pung apat na matatanda ay nagpapatira pa sa harapan ng nakaupos ng turo, sa turono sumasamba doon sa nabubuhay magpakailaman inihahagis nila ang kanilang mga korono, korona sa harapan ng turono nagsasabi, ka o Panginoon ang Diyos namin na tumanggap ng kalwahatian, karangalan, ng kapangyarihan sapakat nilikha mo ang lahan ng mga bagay at dahil sa inyong kalooban ay nabuhay sila, ay nalikha. Uh, ito po ang mangyari sa harapan ng Panginoon. Uh, 24 elders, ito po ang simbolo ng mga Naliktas sa lumang tipan sa bakong tipan, uh, fall down before Him who sit on the throne and worship Him who lives forever and ever, cast their crowns. Yung kaluhatian na natanggap natin, matatanggap natin, ito din po ay ibabalik sa kanila. Para sa kanyang kaluhatian. Hmm. Kaya po, uh, ano niyo po ba ito? Graduation ceremony. Meron pong, anong tawag ito? Mm. Mom and dad, this one's for you. Dahil sa inyo, dahil sa inyo, nandito na ako. Tama po ba? Uh, kaya sa Korea naman po, ito pa ang practice nila. Uh, nila yung, ano, yung ito sa ulo ng magulang nila. Hmm? Dahil sa inyo po yon, No? Uh, eh, kung makaroon tayo ng malaking gantimpala, uh, ito pang huling proseso. Para sa inyo po yun. Dahil sa inyo po ito. Okay? Uh, kaya po, malapit na po ang kanyang pagtating. Uh, naunan po natin yung proseso. Eh, tapos, uh, ngayon naman po, meron pong uh, oras para sa Lord's Supper. Buksan po natin ang Biblia. Unang Korinto. Chapter 11. Sapagkat tinangkot sa Panginoon ang ibinigat ko naman sa iyo na ang Panginoon Jesus ng gabing uh, siya ipi, uh, ipakanulo ay tumapot ng tinapay nang siya nakapasalamat, ito ay kanyang pinakputor-putor na sinabi, ito ay aking katawan na pinakputor-putor para sa iyo. Gawin niyo ito, gawin nyo ito sa pagalala sa akin. Uh, yung unang layunin naman po uh, para sa remembrance, sa pagalala sa akin, yung sakripisyon niya para sa atin. Hmm. Uh, yung unang pakibig natin uh, para ito pa ipalakasin, uh, uh, meron po tayong uh, uh, ceremony ito na ipinakaloob ng Diyos uh, na mahalaga. Uh, yung pangunang, kaya sa pamahitan ng pagkataong ito, uh, uh, tandaan po natin na mas maiki ang sakripisyo ng Panginoon Jesus uh, doon sa cross. Um, tapos, sa gayon ding paraan, kinuha niya ang kopa. Pagkatapos, makapunan ang sinasabi, ang kopang ito, siyang bagong tipan sa aking dugo. Gawin niyo ito tuwing kayo iinom ito sa pag sa akin. Hmm. Yung katawan niya, yung dugo ni Kristo. At sapaka, sa tuwing kainin ninyo, ang tinapay na ito, ang inuman ang kopa, ipinahahayak e ninyo ang kamatayan ng Panginoon, hanggang sa dumating siya. Uh, tapos, uh, sa pangitan nito, uh, kailangan natin uh, palakasin yung ating, ating sarili upang ipangra ng ibanghelyo ng mas mabuti. Lalong-lalong uh, ayon sa title ng yung New Year Retreat, uh, talagang next year, uh, sikapin po natin hanggang sa ating makagaya upang ipangra ng ibanghelyo ng mas maiki Uh, kaya yung pang ating, parang ito pa ay, uh, oras ng pagpapasya para sa Panginoon. Tapos, kaya ang sinuman kumain ng tinapay o uminom sa kopa ng Panginoon sa paraang hindi nararapat ay nakakasala sa katawan at sa dugo ng Panginoon. Uh, siya ang inyong sarili sa kakumain ng tinapay o uminom sa kopa. Tapos, sinabi ng Uh, Biblia, dapat natin suriin yung ating sarili. Uh, kung meron po tayong uh, kasalanan uh, sa ating buhay, meron po tayong hindi, uh, mga bagay na hindi karapat-dapat sa uh, Diyos. Kailangan natin ipahayag sa oras na ito uh, para tayo pa malinis sa pangitan ng uh, dugo ni Kristo. Sa pangitan ng panalangin. Uh, gaya ng sinabi ng Bible doon sa unang Juan chapter 1 verse 9. Uh, tapos, isa pa po yung chapter 10, unang korinto pa, chapter 10, Verse 16 hanggang 17. Ang kopa ng pagpapala ng ating pinagpapala, hindi ba ito pakikisalo sa dugo ni Kristo? Ang tinapay na ating pinagpuputor, hindi ba ito pakikisalo sa katawan ni Kristo? sa pagkamay isang tinapay, tayong marami ay isang katawan, sa pagkatayong lahat ay nakibahagi sa isa lamang tinapay. Uh, tapos, uh, ito po ang imahe ng katawan ni Kristo, iisang katawan. Hmm. Kaya po, yung ating iglesia naman, gaya ng alam ninyo, uh, kay papano, meron po tayong ganitong pagtitipon, Uh, kaya meron pong mga churches sa iba't ibang dako ng mundo pero sa totoo lang, isa po tayo sa pananampalataya sa banal na espiritu isang katawan uh, kaya uh, upang ipangran ng ibanghelyo, dapat tayo pa ay naging iisa sa ating puso, isip para sa kalawahatian ng Panginoon uh, kaya po uh, sa tayong lahat ay nakibahagi sa isa lamang tinapay And tayo pa ay bahagi ng <coughs> bahagi ng katawan ni Kristo, uh, kaya uh, sabi ng Panginoon, manatili po tayo, manatili kayo sa puno ng ubas. Mo, no, meron pong mga maraming ngayon topic, pero gaya ng alam pa niyo yung pinakapundasyon naman, uh, tayo pa ay sanga. Siya pa ang puno ng ubas, dapat tayo pa ay manatili sa Kanya. No? Uh, kaya po, uh, Uh, sa pangitan ng pagkataong ito, uh, tayo ng uh, magandang oras para surin yung ating sarili para sa yung panibagong uh, resolution uh, para sa panibagong taon. Okay. Uh, po tayo. Mabaging aming takilang amang Diyos. Maraming salamat po sa inyong pag, uh, ng oras na ito upang magkapakaran ng iyong salita. Sa pangitan ng salitang ito, nauna po namin ang inyong kalooban. Uh, meron po uh, mga importanteng mga uh, uh, mga uh, bagay na natitira sa New Year Retreat. Pakikapayan niyo po kami ayon sa inyong biyaya. Itinalangin namin ito sa pangalan ni Yesus Kristong, aming Panginoon. Amen. Okay,